Hi guys! Nandito na naman si Mami Jen sa inyong DXN Coffee Mania. Tadan! Kape ulit tayo kahit ang halit na tapat. It's already 11:15 in the morning. Pero DXN pa rin. I'm using 10.5 milligrams ng DXN Lindsay Coffee 3-in-1 kasi ito yung pinakaswak sa panlasa ko. Pwede ka rin naman mamili ng 12 grams sachet kung gusto mo ng mas matapang. Pwede ka rin ng 21 grams per sachet kung gusto mo yung matapang na matapang at kaya kang ipanglaban. Pero para sa akin, itong pinakamaliit at sachet ang pinakaswak sa panlasa ko kasi sakto lang siya kasi ako ay medyo maarte sa mapait. Medyo mapait kasi siya pag bago ka pa lang na DXN Lindsay Coffee user. Since nagsimula ako neto, nilalagyan ko siya ng gatas. Na-notice ko yung pangangati ng lalamunan ko at the same time may ubo din ako nun. Pati yung anak ko kasi mahilig siya makihatid during the time na nagkakape ako. Napansin ko in just 2 cup of tea, meaning 2 sachet nito lang ang nagamit ko, nawala yung sore throat ko at yung pag-ubo ko. Ganon din yung baby ko na nakishare sa aking kape. Konti lang yung nainom niya kasi she just loves to share with coffee with me. Then kapag dahil naman kuripot ako at gusto ko magtipid, minsan ang kinukuha ko yung 21 grams na kape, yung mas malaki kaysa dito. Ito 10.5 po ito. Meron namang 21 grams. Yun po yung malaki. Hinahati ko po yun sa tatlo. So pag lumabas, nasa almost 30 pesos po ang isang sachet niya. Pag hinati ko sa tatlo is parang 10 pesos na lang po ang isa. Unlike sa ganito po, parang 15 pesos each. So medyo tamad po ako maghati-hati. So kaya pag hindi naman ako nagtitipid, ito na lang ginagamit ko para diretso na lang po. Ngayon kapag bakit napaka-addict po ako sa kape na to, talaga masasabi kong coffee mania ako ng DXN coffee. May laman po ito. Ayan. Ganyan po karami magtimpla kasi gusto ko, kasi hindi ako nabibitin sa bawat higop ko, bawat timpla ko. Gusto ko marami. Hindi naman po mahalaga kung konti o marami, pero gusto ko talaga marami. Doon talagang sulit na sulit po ako. Kaya napapadalas yung pagkakape ko kasi ganun ka talaga ako ka-fan ng kape ng DXN. Kasi hindi lang siya basta healthy, nakakagaling din siya sa mga may PCOS. Bakit po natin nasabi naman nakakagaling? Kasi nakapag testimony na po dito ang isa, dalawa na sa kapitbahay ko na diagnose po ng may PCOS. Hindi ko lang po nahihingi pa ang mga laboratory record nila, pero sila po mismo ang nagsabi na may PCOS nga po sila. At simula nang nagtitake sila netong kape na to, syempre hindi lang naman siguro kape ang iniinom nila, kasi may binili din po sila sa akin kasi nagbebenta rin ako ng mga herbal product tulad ng DXN capsule at saka mga herbal product like eto po, serpentina po. Etong serpentina na to, napakaraming benefits. Alam nyo naman yan, king of bitter and natural antibiotics. Once natural antibiotic siya, tapos since dahon lang naman siya, pero ang laki ng benefit sa ating katawan. Hindi lang basta sa mga may PCOS, may myoma, pwede rin po siya sa mga may stroke at saka lung problem, liver problem, and kidney problem. Kasi nga natural antibiotic siya, so kaya niya pong tunawin kung ano man pong mga namumuo or baradong ugat or baradong namumuong dugo sa ating matres, or sa mga stroke naman po, sa mga baradong ugat, kaya niya pong tunawin. So hindi naman to biglaan na kailangan araw-araw po iinom ka nito. Ang bawal lang po minom nito yung mga buntis, yung mga bata 14 pababa. Pero kung paiinumin mo, ako kasi
tiwala na ako sa produktong ito kasi ito yung ginagamit ng buong pamilya ko, ng anak ko, ng nanay ko. Since 2019 pa po. Kasi yung dati pong pamangkin ko may pneumonia, tapos yung nanay ko po may liver problem. Ito po yung ininom niya kasi niresetahan naman siya ng doktor, kaya lang ng food supplement din pero mahal. So ito po yung binigay ko sa kanya, Serpentina capsule. Napaka-proven and effective po ito. Ito laging hindi mawawala sa aming tahanan. Napaka-importante po nito sa mga may kidney disease, pwede rin po sa mga may allergies. Bawal lang po ito sa mga low blood at buntis. Kapag bata naman po, ako ang ginagawa ko sa anak ko, kapag may ubo siya, may sipon, tinatanggal ko po siya sa capsule, haluan ko ng tubig or honey para po hindi ganun kapait. Kasi sobrang pait po nito, kaya nga po siya nabansagan na King of Bitter. Sa kape naman po, ito talaga yung bida ngayong araw na to, kasi dito kung mapapansin nyo, more on my vlog is about having coffee, pero wala akong sinasabi kasi po napakaraming benefits ang kanyang, dahil sa kanyang Ganoderma extract. At ang kape naman niya, napakababa ng caffeine, pero hindi mo alam na mababa lang pala ang caffeine contents nito dahil nga sa Brazilian coffee ang ginamit dito. Kaya lasang-lasa mo pa rin ang kape at nakakapag-benefits ka ng Ganoderma extract. Meron din siyang kaunting creamer at syempre organic sugar po ang ginamit dito, kaya sa mga diabetic hindi po kayo dapat mag-alala. Yun lang po sa ngayong araw na to. Salamat sa panonood. Sana po bumili kayo at magpa-member na rin sa akin. I'm Jenny Lina Bawag. Sana po kontakin nyo po ako, mag-comment lang po kayo below sa aking live, sa aking video. Thank you po.